Maka-aksyon, nanay ning aking may epilepsy nagrani sa Action Co Center para makapaghagad ning tabang para sa iyang aki. Ang istorya kayan kay Aika Ferry. Makulit at bibong-bibo naming naabutan sa loob ng bahay ang 3 taong gulang na si Jared DeFeo o mas kilala sa kanyang palayaw na si Baby Hale. Ngunit sinong mag-aakala na sa kabila ng kanyang pagiging aktibo ay may dinaramdam siyang sakit na epilepsy. Kwento ng ina ni Baby Hale na si Nanay Sara, labis na lamang ang kanyang pag-aalala tuwing inaatake ng kumbulsyon ang kanyang bunsong anak. Dagdag pa niya, 2 buwan pa lamang si Baby Hale nung madiagnose ang kanyang sakit. Kaya naman bata pa lamang ay sanay nang may mga iniinom itong gamot. Sobra po, kung pwede lang, ako na lang ani maghilang. So kung kuso namatian niya, taday ko kaya talaga, lalo nung na-admit po siya sa ospital. Tapos nung 9 months ato, nag-seizure naman po siya, nagbalik naman kami duman. Ito na so, sabi nga mag-maintenance na nga po siya ng bulong. Grabing takot po, tas hirak po sa aki ko. Sa ditong pa po siya, namamati, may igwa na po siya nga ron ka itong ilang. Chill po siya, tapos nangihina, tapos mata niya nang puputi, tapos nangingiritim na po yung buong katawan niya. Tapos mga perang minuto po niya. Nakabalik naman po siya sa dati na naman. Housewife si Nanay Sara at construction worker naman ang kanyang asawa. Kapos din sa budget ang mag-asawa dahil pa extra-extra lang ito sa trabaho. Masakit din sa bulsa ang presyo ng mga gamot na iniinom ni Baby Hale. Kaya naman, hiling niya sa Action Co Center tabang ora mismo ang asistensya medikal sa kanyang anak. Dire-diretso lang po dapat yung gamutan niya. Lifelong daw po dapat yung paggamot niya. Nakaano naman po siya, nakataram na, pa konti-konti. Kasi dati po talaga dahil wala siyang boses dahil po nung tigtubuhan siya nung nasa ospital. Nakalakaw ito, 2 years old siya. Na-improvement naman na po. Sa gitna ng maulan na panahon, bit-bit namin ang magandang balita sa pamilya DeFeo. Agad na natugunan ang kahilingan ni Nanay Sara at bit-bit din namin ang food packs sa pamilya. Dakolaon pong pasalamat mi sa Ako Bicol, sa Action Co Center dahil nabakal ko po subulong niya kung panahon na wala po trabaho talaga si Agong. Di ko pa talaga nabakal subulong niya, tas iba po pang reseta niya, tas ibang mga pangangaipo po niya. Nabakal ko po dahil po duman sa tabang po kan Ako Bicol po. Hangad ng Action Co Center na gumaling na si Baby Hale at mapanatili ang pagiging bibo sa kabila ng kanyang karamdaman. Ayun, partner. Si So, Baby, igwaning itong nahilinta, ito ang bit-bit na istorya ni Aika Perry. Yan. Pero bago nabilog ni Aika Perry, so bit-bit niyang istorya, igwa man siyang bit-bit. Pasiring duman. Pasiring. Ito partner, so grocery pa And para sa pamilya. may tabang pala na naitao para Sa medical makabulong. na asistensya kanaki. So, yan ang patunay, partner, na talagang dagos-dagos ang pag-deliver, paghatod nin tabang kan Ako Bicol Party List, kan Action Co Center sa mga kababayan ta, sa abot kan makakaya. Yan. Dipisi lang araw katong sitwasyon, partner. Halos agado na sa nakan magurang ang kamatian kan aki. Parehas man kita, partner, pag may mga helagan sa tuyang aki, grabe ano kan sa tuyang daghan, kan sa tuyang paghalit. Primero, partner, ang mga aki kaya day pa masyadong nakaka-express. Nakakataram kung ano ang makulog, kung ari na parte, kaya pag araw katong sitwasyon, partner, mati ko ang pagmati kan magurang. Di madurditan sana. Ouch! Makulog niyan payo ko, pero ito pala, Kuko pala ng kulog.